guys, good morning sa lahat. Welcome back to my channel. So ngayon guys, balian dito kami sa may Barangay Bias, Villasis, Pangasinan. So ito yung gagawin namin, lubog. So bali guys, ito dumating na kami rito. Ito yung gagawin namin bahay. So biglaan lang ito guys. So biglaan lang ito guys. Tumawag sila na pupunta na kami. So ayan, ito dito na kami. Bali ito kasi guys, may ibang nag-estimate dito. So bali napakadami nito guys itong binili nila. Ayan, channel bar na 2x3. Ayan. Hindi tayo kasi nag-estimate to guys, pero makapal itong 2x3 nila. Ayan, bali 2x3 by 1/4 to itong gagawin natin Raptor. So ayan yung sipalis na nila 2x3 by 1.5 ito. So yan, bali yung mga possible na gagamitin nila, bali 2x8 by 1.5. so yan, naparami. Bali ang bubong nito guys, Korean type. Ayan, ito yung sa may terrace. Ayan, medyo konti lang elevation ng bubong nila. So yan, bali bubungan na lang namin. Yan, dahil channel bar. Pinturado na agad. So ito rin yung gagamitin namin sa may kusina. Bali dudugtungan lang namin yon ng butterfly dos aguas. Ayan, yan yung materialis niya. So napakarami. So ayan yung spacing ng Raptor niya. So ang lalapit guys, bali 1 meter lang siguro yan. Ayan, ang lalapit. So ayan, naka-ready na. Pagdating namin yan dito, naka-ready na yan guys. Bali may ibang nag-estimate dito. Ewan ko kung parang hindi na yata bumalik. So kami na yung magtutuloy hanggat wala yung materialis ng gagawin namin. So may gagawin kasi kami guys, wala pa yung materialis, medyo malaki-laki yun. So ito, bali binabaklas pa yung mga yero nitong dos agwas. Yan yung dudugtungan namin. Ayan, bali kakayo ito guys ng dos agwas. Ayan, bali binabaklas na nila, dudugtungan lang namin ito. Ayan, bali ordinary rin yata yung yero yung lalagay namin, babalik namin. So ito papalitan lang ng bakal ng mga tubular. Ayan guys, ito yung pinakaibabaw ng Korean type. Bali isang hollow block yung spacing nung pinakaibabaw na bubong niya. Bali isang hollow block lang. So ayan, dito na kami, pakakain lang kami, umpisa na namin. So kailangan to guys, hindi tumagal kasi may mga project pa tayong susunod. So yan guys, naiakyat na namin yung mga pinakababang Raptor. So yan naikabit na namin. So bale yan guys, ang pagitan ng mga spacing ng mga Raptor natin 130 cm. So medyo napakatipo nito guys. Channel bar pa yung ginamit ng may-ari. Medyo makapal pa yung channel bar niya. So yung pagitan naman ng spacing ng mga parlina natin, pamakuan ng yero 56 cm. So ayan guys, andito tayo sa taas. So, ayan, bali dalawang bubong guys yung binubukan namin ngayon. Bali ito dos agwas, ni-repair na lang namin to. Ayan, sa bayan na ginagawa yan. Kasi marami po tayong project na nag-iintay. So kailangan na mabilis yung trabaho. Kaway! Ayan. So ayun yung pinakamagandang lalaki namin guys. Yan, gwapo. Oh!
Adik ka mo ta! Kaway ka mo ta! Oh! Adik ka! Saan yung si Wesley na guys? Ayan. Bale, dos agwas lang ito, pinakakusina. Pero medyo mahaba. So, ayan. I-repair na lang namin ito. Nadagdag sa trabaho namin. Ayan. Bale, tatapusin mo namin ang process nito. Bale ito, yung mga ordinary yero lang ilalagay namin dito, yung mga nagtanggalan. So, bale ito ang lahat ang bago. Ayan, long span. Order muna yung yero niya. Nang tataka naman, ang tagal ng delivery ng yero nila. Imbis na hindi na kami babalik, babalik pa kami. So, ayan guys, ganyan lang naman, napakasimple guys ang paglalagay ng mga rafter. Ayan, yung isang side ipipix nyo na yan, tapos maglilibil lang kayo. So yun ay napakasimple guys, napakarami na natin video dyan, so hindi na natin kailangan paulit-ulit na paliwanag yan. So ito guys, ang parlina natin, dudugtong na natin dito sa baba, kasi para mas mabilis kaysa magdugtong tayo sa taas. Siyempre, ayan yung mga magandang lalaki na kasama natin at may bago. So, yan. Yan. So, ito yan yung dugtong natin guys. Yan. Bali, ang haba nito kasi 677 cm kasama na yung 80 cm na bulada. So, yan. Dinudugtong muna bago ilagay. So, bago yung pinakataas na rafter, ayan, natabas na rin natin kasi ayan, hihintayin natin na babakante yung isa nating kasama. Kulang yung welding namin. Bale, dalawa lang kasi yung welding na nadala namin, nasira yung isa. So ayan, naka-prepare na yung pang-itaas na rafter natin. Ayan, naka-ready na. Bali, lagyan na lang natin siya ng connector. Ayan, napakakapal ng binili ng may-ari. 1 1/2 and 1/4. Yan, napakakapal ng mga connector natin, yung mga stopper. So ito guys, itong pinaka-terrace niya. So bali, streamline din yan, ibabaldog natin. Ayan, bali yung sa poste na yan, lalagyan natin ng channel bar, ipapatong natin yan yung pinaka-truss din niya. So ayun, yung sa may wall doon, lalagyan din natin ng angle bar na bali lalagay natin dyan, didikit natin dyan sa wall. Tuturnilyo natin ng expansion bolt, tapos yung channel bar ay isisinsilan pa natin yung wall para may simento. So ayan guys, nailagay na lahat yung pardings. So ayan ang bulada natin dyan, 80 cm kabilaan. So ayan, simple lang yun guys. Ayan, may duget sa natansi. Ayan, iniskwala namin yan. So ayan, iskulado yan. So ayan yung pogi! Ayan. Mag-abroad na yan guys. Malapit na mag-abroad. Kailangan tayong gawin. So ayan. Op! So ayan. Napaka-talapit ng spacing ng rafter natin. Bale, 56 cm lamang yan. Yung spacing ng rafter natin 130 cm. Ganyan naman guys kung gaano kalinis yung mga gawa namin. So ayan, kitang-kita diretso. Ina-assemble ko muna guys sa babayan bago natin yakyat. So ayan, iniispat nyo na lang, dinadagdagan ng mga welding, at susunod na namin nilalagay dyan yung pang-itaas na rafter. Bali, assemblein ko muna, lalagyan ko siya ng mga lalagyan natin siya ng mga starter or yung connector. So bali guys, ito yun na yung pang-itaas na rafter natin. Ayan, bali
pinipinturahan pa yung mga nag-weldingan. So ang spacing ng pamakuan nito guys, 61 cm. 60 cm pala. So yan. So hanggang pinipinturahan namin yan guys, maglalagay na sa NEPA yung mga kasama natin. So ayan o, maglalagay na sila ng passboard. Hanggang hinihintay yung pangitas na rafter na matuyo at may lagay na sa taas. Yan. So pala ito guys, pala ito yung sa gagawin natin, itong ginagawa natin rafter para dito sa may terrace. Ayan. Para dito sa terrace yung guys. Ayan. So ayan guys, yung pinaka truss beam natin, yung 2x3 na channel bar. So ito yung pinaka rafter natin sa ina-assemble na natin, lalagyan na natin ng rafter para mabilis. Tapos bigyan naklat. Tapos kasta ipermim lang kadatan. Pun sa kami sa Huwag kumantar. Ketang. Kakamuta. Marami na naman mapuput. Talaga guys. So bali guys, ito pala ay bubuwan na rin namin ng nagtanggalan na yero na luma. So yan, may cutter din siya. Yan, pinatong na lang namin yan.
Ayan guys. Bubukan na namin dito para mahuli na itong isang side. Bali dalawang bahay na rin yung binubukan namin dito. So ito yung pinakataas na raptor guys. Diretso. So, bali pala yan guys, yung pinaka-wall na yan, bali sa asintahan pa yan, kailangan malagyan ng asintahan pa yan, lalagyan pa ng mga talo, semento yan, sisemento pa yan. Tsaka yung pinaka-wall na yan guys, bali papalitadahan yan. So, hindi na kami yung gagawa nito guys, bali kasi yung gagawin lang namin talaga dito yung bubong lang. So, yung mason na yung gagawa rito, kasi wala pa rin naman yung year namin. Bali 10 days daw bago dumating yung year na. So napakatagal. Bis na wala na kaming babalikan. Babalik pa kami kapag na-deliver na yung yero. Unlike sa year ng kinukuha na natin kasi guys, kapag in-order natin ngayon, bukas mayroon na kagad. Deliver na yun. So ito, napakatagal. So, ayan, bali yan guys, sisementohin pala yun, kabilang side. Ayan. So, napakatibay nito guys, tingnan nyo naman kung gaano. Nibilado yung gawa namin. Ayan, napakadiretso ng mga purlings. Kahit hindi pa siya nabubungan, at least maganda na siyang tingnan sa trusses pa lang. Ayan. So yan guys, ito yung pinakataas na raptor namin. Ayan, bali yan, asintan na lang yan. So yan guys, ito yung pinakamababang raptor natin sa may terrace. So yun guys, ito na yung may-ari, si Madam. Madam Vilma. Madam Vilma. So, on the way. Tinawagan kami niyan guys. Sabi niya, punta na kami kagad. So, ayan. Aksidente lang na kami yung gumawa dito guys. Ayan. So, kung yung nagustuhan yung video natin guys, i-like yung mga video natin, pinutin yung notification bell para ma-update kayo sa mga video natin at pakisubscribe na rin. Maraming salamat guys.